Laloka ako sa makeup look na to. Honestly, gumawa ako ng isang makeup look inspired by Heart Evangelista, di ba? Super ganda niya. Pero parang hindi naman kamukha ni Heart ang lumabas. Naloka ako. Alam niyo ba kung sino ang lumabas? Yung parang welcome back to my channel. Back to my channel. It's me, Michelle Bamba. Good evening, everyone. Welcome back to my channel. It's me, Michelle. Ayan, so gumawa ako ng another makeup tutorial and inspired by Heart Evangelista. Palagay nyo kamukha ko ba siya? Natatawa nga ako kasi habang ginagawa ko ang makeup look na to, kasi nga is ginagaya ko yung makeup ni Miss Heart Evangelista kasi super ganda niya, super liit ng mukha niya. Nagsumba-sumba pa ako para lang maliit ang mukha. Kakaloka ang face natin. So ayan, so natatawa nga ako kasi nga habang ginagawa ko yung makeup look, parang hindi ko nagiging kamukha si Heart. Alam niyo ba kung sino kamukha ko na nasa isip ko kanina pa? So, habang ginagawa ko siya, sabi ko parang hindi si Heart, parang si Ellen Adarna. Di ba? Tingnan niyo, kakaloka. So, kayo nang humusga kung sino talaga ang kamukha ko. Ginaya ko din yung hairdo ni Miss Heart Evangelista at saka ang hairdo ni Miss Ellen Adarna. So, kayo nang bahala kung sino talaga yung kamukha ko. So, please keep on watching hanggang sa dulo so para makita nyo paano ko siya ginawa. And please subscribe and likes and also press the notification bell para ma-notify kayo kung meron akong mga bagong vlogs na i-upload. And excited na ako ipakita sa inyo. Simulan na natin!